susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Praise God! Narito po tayo ngayon sa programa ng Tinig ng Diyos sa atin pong morning devotion. Ito po ay si Pastora Vicky de los Reyes. So, purihin po ang ating Panginoon dahil tayo po ay muli makakarinig ng mensahe ng ating Diyos na buhay, na kung nasaan ito po ay tutunghayan natin sa Roma chapter 12 verse 1 and 2. So, ang sabi po dito, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag na kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo ng magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, nakalulugod sa Kanya at talagang ganap. So, praise God, tayo po'y manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, naririto po kami sa umagang ito, O Diyos. Isang pribilehiyo muli, Panginoon, na magamit mo kami upang maging pagpapala sa mga nakikinig, O Diyos. Salamat po, naway ang iyong salita ay magiging inspirasyon ng bawat isa sa amin. Matuto kami, mabago kami, Panginoon, sa pamagitan na ugan ng iyong salita. Lord, salamat po, Ama, dahil ang banal na Espiritu mo ang siyang nagiging best teacher namin sa umagang ito. Buksan mo ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, upang maunawaan namin, Panginoon, ang iyong salita. Lord, maraming salamat. Patuloy namin inanyayahan ang iyong Santong Espiritu na kikilos sa aming mga buhay. Saan man naroon, O Lord, ang iyong mga anak sa oras na ito, Panginoon. Saan man lugar, saan man silang bansa, O Diyos, Lord, abutin mo sila sa pamagitan ng iyong kapangyarihan. Salamat po, Ama. Lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, tangkapin mo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, praise God. Napakaganda po ng mensahe ng ating Panginoon sa umagang ito, na kung nasaan ito po ay isang pagbibigay, pagbibigay ng katuruan na kung nasaan bilang mga anak ng Diyos, bilang mga Kristiyano at nakakilala sa ating Panginoon, dapat gawin po natin ito, upang patuloy tayong
bigyan ng para mabigyan natin ng kaluguran ng ating Panginoon. Amen po ba? Kaya ang sabi po dito, yung una-una, offer your life as a living sacrifice, holy and acceptable before the sight of God. So ang unang-una po dito, yung sinabi po ay offer yourself. Una ho ay i-offer po natin ang atin pong mga sarili sa atin pong Panginoon. Ano ho? So ito po yung spiritual worship po natin sa Diyos. Yung mag-alay po tayo ng ating buhay, yung isakripisyo po natin yung ating sarili, ang ating oras, ang ating panahon, no? Para mag-worship kay Lord, para gawin ang kalooban ng Lord, para magiging kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon sa pamagitan po ng pamumuhay na banal at matuwid sa kanyang harapan. Amen po. So, ang sabi po dito, ang mga mananampalataya ay dapat ho magkaroon po ng single-minded, ano? Na kung nasaan ang may passion na to please ang ating Panginoon sa pamagitan po ng atin pong pagsamba sa Kanya. No, sa pamagitan ng buhay na kung nasaan ay nakakalugod sa ating Panginoon. So, ang sabi po dito, yung pinakang the best, no, desire na to live a life of holiness. No, una po, ang gusto po natin, ang gusto ng Diyos, no, sa ating mga buhay, ay tayo po'y mamuhay na mayroong kabanalan, na yung acceptable sa harapan ng ating Panginoon. Dahil ang sabi po sa Bible, our God is holy. No? Our God is holy and we must be holy. So, hindi po tayo makaka-enter sa presence ni Lord without the holiness. Amen? Without holiness. So, ang kailangan po natin dito na ito po nagre-require sa atin na we have to separate ourselves from the world. Sa ngayon po, marami pong mga kaway ng kaaway dyan, maraming kaway ng mundong ito, na kung nasaan pag minsan po ay napupokus na ho yung ating paningin sa mga bagay sa mundong ito. Hindi natin minsan tinitingnan yun hong mga bagay na minsan yung nagbibigay ng sakit o sama ng loob sa ating Panginoon. Na kung nasaan ang nais ng ating Diyos, para ho tayo ay patuloy na magamit ng Lord, patuloy na may buhos niya ang pagpapala niya, dapat ho tayo maging holy. Amen po ba? Kasi po, ang sabi pa ho dito, we must live for God. Dapat tayo mabuhay sa ating Panginoon, to worship Him, para magpuri sa Kanya, para sundin siya, at ang sabi dito, at para ho ay mawala po tayo dun sa kasalanan. Amen po ba? And magiging righteous tayo sa ating sa harapan ng ating Panginoon. So, sabi dito, we must offer our bodies, We must offer our bodies. Paano natin i-offer ang ating body sa ating Panginoon? Sabi po doon ay isuko natin ang ating buhay sa ating Panginoon. Magpabago po tayo sa Diyos, magpaturo po tayo sa ating Panginoon, gawin po natin yung kalooban ng Diyos. Kung ano man ho ang sinasabi ng Panginoon, itinuturo ng mga pastor, yun pong nababasa po natin sa Bible, gawin po natin ito, sundin po natin ito, dahil ito po ang nakakalugod sa ating Diyos na buhay. Katulad po ng isang magulang, may anak ka. Pag yung anak po ay suwael, yung anak po ay hindi sumusunod sa iyo, gumagawa ng hindi maganda, ito po ay hindi nagiging kasiya-siya sa kalooban ho ng mga magulang. Amen po. So, ganun din po sa ating Panginoon, I-offer po natin yung ating buhay, magpagamit po tayo sa ating Panginoon. Yung nalalabing nating buhay sa mundong ito, iilan taon na lamang po. Hindi na po natin alam kung kailan po darating ang Lord, pero sabi nga, napakalapit na. Ang sabi nga ay, hindi na po yung nasa pintuan na. Nasa pintuan ng ating Panginoon. Kaya sabi nga, lagi siyang kumakatok sa atin na yung ating buhay ialay po natin sa Kanya. Kasi po, anytime darating ang ating Panginoon, gusto ng Diyos na banatdan po tayo na banal, banal at righteous sa Kanyang harapan. So, ang kailangan po natin ay, lagi po natin tingnan, lagi po natin hawakan ang ating puso, ang ating buhay para hindi tayo makagawa ng kasalanan. Sabi nga po doon, once na tayo po ay nagkasala, nagkamali, ang ating pong Panginoon ang ating Panginoon ay nalulungkot. Amen po ba? Nalulungkot po siya. Bakit po tayo mga anak niya? Ayaw ng Diyos na tayo magkasala. Ayaw ng Diyos na tayo mapapahamak sa apoy ng impyerno. Kaya ang kailangan po natin, lahat ng part ng ating katawan, ialay natin ito sa Diyos, Sabihin natin, Lord, I offer my life, my mind, my eyes, my mouth, my ears, my heart, my hands, my whole body, Ialay natin sa ating Panginoon. At siya yung magkocontrol ng lahat. Sabi nga, once na ikaw ay kontrolado ng ating Panginoon,
no? Ang sabi nga po doon, ang Diyos na ang kikilos sa iyong buhay. Amen? Hindi na yung masunod yung sarili mo, no? Kundi ang Panginoon na ang siyang masusunod. Kasi po, sinasacrifice po natin, no? Bilang po sa paglilingkod ng ating Panginoon, ito po isang sakripisyo din, yung paglilingkod at pagsunod natin sa Diyos. Mahirap po, no? Mahirap pag minsan nasa ministry ka, tapos may mga problema sa pamilya, financially, physically, mayroon ka pa. Pero once na po, nandun yung sakripisyo natin, once na sinabi ng pastor, sumunod lang tayo, ano? Tinawag ka sa ganitong ministry, tinawag ka sa ganitong lugar, tayo sumunod sa ating Panginoon, mag-sacrifice po tayo. Dahil yung sakripisyo po natin, hindi nawawala ng kabuluhan. Katulad po ng pagsakripisyo po ng ating Panginoong Yesus na nasa krus ng Kalbaryo. Sinacrifice po niya ang kanyang buhay. At ano po nangyari? Tayo po lahat naniniwala ay mayroong kaligtasan. Amen po ba? So, napakahalaga po na ang bawat parts ng ating katawan ay i-sacrifice natin sa ating Panginoon. Ipagamit po natin sa Lord. Kung may talent ka man, no, sa pag-awit yung labi po natin, gamitin po natin, no, para magsamba sa ating Panginoon. That is sacrifice, act of worship sa ating Panginoon. At kung mayroon ka man po, no, sabi kamay, mayroon ka man na, kumbaga sabi nga ay mayroon ka man puso, na kung nasa nandun yung burden, yung compassion mo para ipanalangin ang mga tao na wala sa ating Panginoon, yung sakripisyo mo na sa bawat oras, no? Sa isang oras, 2 oras na nanalangin, so that is sacrifice. Ito po yung act of worship mo na ginagawa mo para sa ating Panginoon. So ito yung pakikinig mo, ilang oras, ilang minuto lamang ito yung sacrifice mo. At ito, pag nakita ng ating Panginoon yung sakripisyo mo, no, para sa ating Panginoon, ibinigay mo yung oras mo na sa halip ay dapat ay gumawa ka na para sa iyong pamilya, ano, pero inuna mo na ang ating Panginoon. Ito po yung pagsakripisyo mo, no, na ibinibigay mo sa ating Panginoon. At alam po, ng bawat sacrifices po natin, hindi po ito nawawala ng kabuluhan. Lahat pong ito, no, nakikita ng ating Panginoon. So, ang sabi po dito sa 1 Corinthians 6 verse 19, do you know that your body is a temple of the Holy Ghost? Amen po, who is in you? When you have renewed your God, sabi nga po dito, you are not your own. You were bought at a price. However, God with your body. So, ibig po sabihin dito, we are the temple of the living God. And amen po ba? So, bilang templo po ng Holy Spirit, nananahan na ho ang banal na Espiritu sa atin. Pag ibig sabihin ng Holy Spirit, banal. Amen po ba? Ang Holy Spirit ay naghahari na sa atin. So, ang sabi po dito, nasa sa atin na po siya, no? Templo na po tayo ng Panginoon. At kaya po, sabi nga po ay, tayo po ay nire-renewed ng ating Panginoon. Hindi na po yung iniisip natin na dati po ay ganito iniisip natin, mga negatibo lagi. Dahil we have the mind of God, lagi pong positibo po, no? Ang ating iniisip para po sa ating Panginoon at para po sa ating kapwa. So, ang sabi po dito sa Romans 12 verse 2, verse 2, sabi dito, do not conform to this world, but be transformed. Amen po ba? Kung yun man po, maka-opisina mo, nasa opisina ka man, ay gumagawa ng mga tawag dito po ay mga anomalya, nandaraya, dahil Kristiyano na ho tayo, hindi na po natin gagawin po. Amen po ba? Dahil na-transform na po tayo. We have the mind of Christ. Amen po. So, ang sabi dito, sabi ni Paul, marami po siyang ini-implies, dito sabi dito, we must realize that the present world system is evil. Amen po. Sa panahon ngayon, bata pa lamang, ang galing na ho sa computer, ang galing na ho sa cellphone, sabi nga po doon, iba na po yung mind ng mga kabataan ngayon. Kahit nga po paminsan, may nakikita po ako, nakain na lang, hawak pa yung cellphone, nanonood pa yung mga TikTok, nanonood pa yung mga panunuuri na kakatawa po sa cellphone, mga bata pa lamang po, grade school pa lamang po yan, mga grade pa, ang age po nila is 6 years old, 7 years old, kaya po, ang mundong ito'y pasama ng pasama. So, kung hindi po natin i-rewind, i-renewed ang ating pong isip, katulad ng ating Panginoon, madadala po tayo. Amen po. Pag minsan po, bilang mga Kristiyano, nakaranas tayo ng iba't ibang mga pagsubok, mga trials, dahil nga po, marami tayong mga kaibigan na gumagawa ng mga anomalya, gumagawa ho ng mga gawa na hindi maganda, na hindi ho kalooban ng ating makasalanan.
Pero alam nyo, tandaan po natin, dahil binago na ho tayo ng Panginoon, tayo po ay inalis na ho tayo ng ating Panginoon. Kaya po lagi bantayan po natin ating buhay. Dapat maging watchful tayo, magiging prayerful po tayo para hindi ho tayo mahulog sa temptation. So, ang sabi po dito, nang dahil po na-realize po natin ang bagong sistema ng mundong ito ay pasama na ng pasama. Kaya ang kailangan ho natin, ma-develop po natin yung mind ni Christ. Lagi ho tayo magbasa ng salita ng ating Panginoon, ma-wilverse po tayo sa Word of God, at lalo tigit po yung pananalangin ay hindi po natin dapat iwala sa araw-araw nating buhay. Amen po. Kasi po ito po yung nagdadrive po sa atin para patuloy natin maunawaan ang kalooban ng Panginoon, at nandun lagi po yung revelation ng Lord, nandun yung tamang direction pa ng Holy Spirit po sa atin. So, ang sabi po dito sa Acts 2 verse 40, with many words, he warned them, and he pleaded with them, save yourself from this corrupt generation. Ang sabi nga po dito ni Paul, sa mga, sa Book of Acts, nasabi dito, binabalaan niya, nasabi lumayo kayo, sa mga lahing ito. Ibig sabihin, yung mga lahing makamundong mga tao, yung mga unbelievers, yung mga taong gumagawa pa ng mga kasamaan, ng mga kasalanan, pag minsan titingnan po natin, nakakabagabag o nakakatakot, pag minsan na ilayo natin yung ating mga anak, lalo tigit ang mga anak natin ay elementary, high school, college, pag lumayo sa atin, marami yung mga barkada na kung nasaan nagpapasama po sa kanila. Maganda po yung intention natin, maganda yung pagpapalaki po natin, pero sa labas po yan, ang kanilang mga kasama po ay hindi mga Christian. Kaya po minsan nandun po nahuhulog po sila sa kasalanan, nahulog po sila sa tukso, sa mga mundong makabagay na ito, sa lust of the flesh. Kaya ang sabi nga po dito, lumayo kayo sa mga lahing ito. Layuan na natin yung mga unbelievers. Ibig sabihin, hindi po natin layuan sila, na kumbaga hindi na tayo makipagkaibigan sa kanila, kundi layuan po natin yung kanilang mga ginagawang masama na hindi nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. So, ang sabi dito sa Galatians 1 verse 4, upang mahango tayo sa kasamaan, maghahari ngayon sa sanlibutan, inialay ni Kristo. Amen po ba? Inialay ni Kristo ang kanyang buhay dahil sa ating kasalanan, ayon sa kalooban ng Diyos at Ama. Ng ating Diyos at Ama. So, ibig po sabihin, inialay na ng ating Panginoon, ang kanyang buhay para po hindi tayo mapapahamak sa apoy ng impyerno. So, ang mga tao, once nakarinig na po ng salita ng Panginoon, wag na ho tayo maging matigas ang ating mga puso. Talikdan na ho natin ang ating makasalanan, dahil unang-una po, si Jesus po ay nag-alay, nagsakripisyo ng kanyang buhay para ikaw at ako'y maligtas, upang ikaw at ako ay hindi mapapahamak sa apoy ng impyerno. Amen po. Sapat na po yun, inialay na ni Jesus ang kanyang buhay para po tayo ay wag na po tayong magkakasala, upang hindi po tayo mapapahamak sa apoy ng impyerno. So, ang sabi po dito, and under Satan's rule, at para hindi na po tayo sa ilalim na sumpa ng kasalanan o under Satan's rule. Ibig po sabihin, sa ilalim po ng pag-ahari ni Satanas sa mundong ito. So, ang sabi dito po sa John 12 verse 31, now, it is the time for judgment in this world. Now, the prince of this world will be driven out. Amen po. So, darating po yung time, darating na ito na yung panahon that we are the children of God. We have the authority, we have the power. Para po, ang sabi nga po dito ay, yung prince of this world, ay dapat natin i-rebuke, dapat natin wasakin, dapat natin i-destroy, layuan po natin. Why? Dahil po tayo binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon. Resist the devil, and the devil will free from us. Amen po. Wag po natin na gawin nung katulad ng sinabi na ng awit na utukso, layuan mo ako. Ikaw ang lumayo sa tukso. Amen po ba? Ikaw ang lumayo. Amen po. Katulad ng ginawa po ni Joseph, sa asawa ni Potiphar, nandun yung temptation, ngunit tumakbo, umalis, nilayuan ni Joseph, ang pagkakasala. Kung titingnan po natin dito, we are under Satan's rule. Pero titingnan po natin, we have the power of the living God. Amen?
because we are the temple of the living God, at ang naghahari na po sa atin ay ang banal na espiritu ng ating Panginoon. Sabi po dito sa 1 John 5 verse 19, we know that we are the children of God and that the whole world is under the control of the evil one. Amen po ba? Sa panahon ngayon, nakita po natin dito, no? Na kung nasaan, sabi nga, mayroon hong magkakaroon na sana po, may nababalitan po tayo, nababasa po tayo, na sabi nga, yung Ukraine at saka yung isang bansa, na magkakaroon po ng gera, no? At sabi ay ito na po yung Third World War. Pero salamat po sa Diyos, no? Nag-intervene ang ibang mga lalaking mga bansa para patigilan po, no? Patigilin itong mangyayari na Third World War. So ito yung pandemic na ito. Amen po ba? Nang dahil nga po, no, sa ating mga kasalanan, minsan inaalaw ito ng Diyos no? Inaalaw ng Panginoon para yung buhay po natin ay maialay natin sa Diyos, no? Na gamitin tayo ng ating Panginoon hindi sa masamang gawain kundi sa mabuti. Tingnan po natin doon yung nangyari po, no? May nag-share na isang pastor doon sa lugar ng Siargao, sa lugar po ng Surigao, sa lugar ng Palawan. 8 towns, no? Ay talagang devastated, no? Siran-sira po. At kung titingnan po natin yung Siargao ay napakaganda daw noon, dahil hindi ko naman po narating, yun ang pong balita, napakaganda, no, na maraming foreigner pumupunta doon. Nang dahil nga po ay marami naman mga nagkakasala doon kasi maraming foreigner, ang sabi nga ko, kahit ang mga kabataan pumupunta doon, no, at talagang sabi nga ay gumagawa ng hindi maganda. So, anong ginawa ng ating Panginoon? Dahil ang Diyos po natin ay Diyos ng kabanalan. Ayaw niya na mapasama ang kanyang mga anak, no, ang mga tao. So ang ginawa niya, sinira niya lahat, yung Siargao at pati yung parto ng Palawan. So makikita po natin dito na once na sirain po natin yung templo po ng Diyos, no, ay talagang sabi nga, ang Diyos po ang ating magiging kalaban. Kasi ayaw ng ating Panginoon ng templo niya ay gagamitin ng magiging templo ng kaaway. So ito yung sinabi po dito, no, na we are the children of God. Pag children tayo ng ating Panginoon, sabi nga, hindi na tayo kontrolado ng Diablo, hindi na tayo kontrolado ni Satanas, kundi control na po tayo ng ating Panginoon. Amen po ba? So, ang sabi dito, we must stand against the prevailing, no, and popular forms of the spirit of this world. Kaya alamin po natin, yun yung number 1 kalaban po natin dito, yung flesh, yung lust of the flesh, no, lust of the flesh. Kaya po, alam nyo, no, kaya po, ang sabi dito, no, minsan po, may kasama po kami sa aming prayer fasting, isa pong pastor, na sabi niya, dati ramdam ko ang presence ni Lord. Bakit parang nitong lately, parang ang tingin kong ramdam lang niya yun, na talagang ang layo na ng Panginoon, parang hindi ko na mararamdaman yung presence niya. Kaya ako'y nagpa-fasting ng 3 days para muli maibalik yung presence ng ating Panginoon. So, ano ho ang mensahe po dito ng Lord? Once na nagkakasala po tayo, lumalayo, umaalis ang banal na espiritu ng ating Panginoon. Amen? Kaya po, ang sabi nga doon, mahirap na ho, no? Na once na hindi na natin maranasan ang presence ng Panginoon, mahirap po pumasok sa presensya ng Lord na mayroon ho tayong daladala pong kasalanan. May natagong kasalanan. Kaya ang sabi ng pastor na yon, nag-confess ako, sa inyo ko lang sinabi, sabi niya gano'n, dahil pala nakagawa ko, mayroon pala akong lust of the flesh, no? So, inirebuke niya, inisinuko niya ang buhay niya sa Lord, no? At muli ho, binabalik ng Panginoon yun pong presence ng Holy Spirit naranasan niya sa kanyang buhay. So, ganun po, sabi nga po doon, no, dapat pala kasi, no, dapat sabi dito, dapat maging malakas ang ating espiritu sa ating laman para ho ang ating buhay magiging kalugod-lugod sa harapan, maging banal sa harapan ng ating Panginoon. Ito po yung nais ng Diyos na maranasan po natin bilang mga anak ng Diyos, bilang mga lingkod ng Panginoon, mga pastor, ito ang ninanais ng ating Panginoon, no? Na i-offer natin, magiging banal tayo sa harapan ng ating Panginoon. Ibig po sabihin, hindi naman ho lagi tayo na hindi na tayo nagkasala, hindi. Agad-agad po nagkasala tayo, pero nandun po lagi na hinihingi po lagi natin ang kapatawaran sa ating Panginoon. Amen po ba? No? Sabi nga po dun sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Amen? And cleanse us from all our unrighteousness.
So, nandun po, no? May ibalik ng Diyos, no? Yung kabanal katwiran, ibabalabal muli sa atin ng ating Panginoon. Dahil ang Diyos po natin ay Diyos ng kaayusan, Diyos ng mapagpatawad, Diyos ng mapagpahalang Diyos, ano? At Diyos na mahabagin. So, ang sabi pa dito, we must despise what is evil, ano? Kung paano natin magiging kalugod-lugod sa ating Panginoon, sacrifice po natin yung ating buhay sa living sacrifice, ano? No, sabi po dito, we must despise what is evil. Amen? So, ang sabi dito, mahalin po natin yung katotohanan at iwaksi po natin yung kasamaan. No, ang sabi sa 1 John 2, verse 15 to 17, do not love the world or anything in the world. By anyone loves the world, loves of the Father is not in him. Amen po ba? Wag ho natin mahalin ang mundong ito. No, dahil ang pagmahal natin ang mundong ito ay panandalian lamang po 'yan. Ano, inaaliw lamang po 'yan, panlabas lamang po 'yan. But ang eternal po natin, no, na eternal life po natin, yan po ang atin pong pagsikapan na magiging malinis tayo sa harapan ng ating Panginoon. Dahil ang sabi po dito na anuman ang nasa mundong ito, no, na anyone loves the world, na sino man ang nagmahal sa mundong ito, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa kanya. Amen? Pag minahal natin ang mga material na bagay, ang mga nakikita nating magagandang bagay, ano ho, na hindi naman kaluguran sa ating Panginoon, ito po ay hindi galing sa ating Panginoon. Amen? Kaya unang-una ho ay gawin nating maging kalugod sa ating Panginoon, mahalin natin ang ating Panginoon, sundin natin ang kanyang kalooban, ipagamit natin ang ating Diyos sa ating Diyos, no? Ang ating buhay maging katulad po sa kung anuman ang gift na ibinigay ng ating Panginoon, gawin po natin ito na maging kalugod-lugod to sacrifice, para isakripisyo po natin ang ating buhay para sa ating Panginoon. Amen po ba? Kung mahal natin ang ating Panginoon, we must sacrifice, no? Sacrifice po natin, gawin po natin ito para makita ng kaaway na tunay na hindi siya magtatagumpay. Once na mahal natin ang Diyos, mas higit tayong mamahalin ng ating Panginoon at mas higit tayong, no, gagamitin ng ating Panginoon. Amen po ba? So, ang sabi po dito, dahil ang mundong ito'y nakakatukso po yan. Katulad po ng may cellphone ka na, ano ho, ay maganda pang cellphone mo, may dumating na naman po bagong cellphone, no? Pag minsan yun po ang lust of the flesh, no? Lust of the eyes, no? Yun po ang tatlo lang po yung kalaban po natin, lust of the eyes, lust of the flesh, and pride of life. Amen? So, minsan po, ito po ang isa sa pinakang mahirap tanggalin, no? Sa isang Kristiyano yung pride, no? Kaya nga, sabi nga po doon, once na hindi po natin ito matanggal sa atin at hindi natin kayang alisin, kaya magpabago sa Lord, i-ano po natin, no? Isuko po natin ito, Lord, alisin mo ito, may pride pa ako, Panginoon. No? Ayaw ko ng ganitong buhay, ayaw ko ng ganitong puso, no? Kasi Lord, pag minsan po, no, ang pride po, katulad ni Satan, kaya po, binagsak po siya dito sa lupa, because of pride, Pag hindi na po tayo nagpapasakop sa mga pastor natin, hindi na po tayo nagpapasakop sa mga leader po natin, mas unang-una sa ating Panginoon, may pride po tayo. Amen? Minsan, hindi natin kayang tanggapin yung mga pangaral, yung pagtutuwid at pagtuturo. Yun po ay pride. Amen po ba? Pag minsan, ay alam na natin, ay marami na akong Bible school na, kumbaga, ay napag-aralan ko na yan sa Bible school. Tapos ako Bible school, alam ko na yan. So, that is pride. Amen po ba? Kasi po, mayroon ho mga tao, kahit na hindi tapos sa Bible school, pero dahil po, ang kanyang teacher, walang iba ang Diyos, ang Holy Spirit, binigyan po siya ng karunungan na makapagsalita po siya sa harapan ng maraming mga tao. So, kung mayroon hong anuman ho tayo, sa position po, may pinag-aralan man, may pinagtapusan man po tayo, anuman degree po natin, masteral man po tayo, o anumang estado sa ating buhay, pinagyaman man po tayo ng Panginoon, lahat ng ating mga anak ay naglilingkod sa Diyos, magandang kanilang trabaho, lahat ay mga professional, hindi po natin po pwede po yun maging ipagmamalaki. Amen po? Kundi lagi ho natin ipagpapasalamat dahil sa biyaya at grasya ng ating Panginoon, nagkaroon ng magandang buhay tayo, ang ating mga anak, no, may nagkaroon tayo ng magandang profession. Lahat ng yan ay galing sa ating Panginoon, ay biyaya ng ating Panginoon. Kaya po yung tatlong bagay na yon, yung lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life,
yan po ay talagang kalaban po ng atin pong buhay, ano, sa atin pong spiritual life. Amen po ba? So, praise God. Once na tayo po ay mga lingkod ng ating Panginoon, natuto na po tayo na lagi mag-lean sa ating Panginoon, no? Lagi magtiwala sa Kanya, magpabago sa Kanya, magpaturo sa Kanya, magpatuwid sa Kanya, ano ho. Dahil ang sabi nga po dito, tayo po ay hindi nag-aalinlangan na kayang-kaya ho tayong baguhin ang ating Panginoon. Sabi nga, imposible sa tao, ngunit posible lang namang sa ating Panginoon. So, ang sabi dito, we must have our mind conformed by God's way of thinking. Ibig po sabihin, yung atin pong isip, ano ho, hindi na po yung isip na dati ay gusto ko na lang yumaman, no, gusto ko pumunta sa ibang mga lugar, no, gusto ko mas mataas pa ang aking pinag-aralan, ano, sabi nga po dito sa 1 Corinthians 2 verse 16, we have the mind of Christ. Kaya lagi po natin, no, iisipin, lagi po natin i-ask kay God, Lord, I ask the mind of Christ. No? I ask the mind of Christ. Magiging nawa, ang akin pong isip ay magiging isip po ni Kristo. At ang sabi pa dito sa Philippians 2 verse 5, your attitude should be the same as that of Jesus Christ. Kaya kailangan po, sabi nga, yung attitude po natin, Lord, gawin mo akong katulad ni Jesus. Ano ho? Na punong-puno talagang yung attitude, yung character niya. Dahil ang sabi ng Lord, hindi po siya tumitingin no? Sa anumang panlabas na anyo, kundi tumitingin ang Diyos sa atin pong karakter. Ang Diyos po ay sabi nga, kung mayroon pa tayong mga karakter na hanggang ngayon, ay struggle pa ho tayo, no, na patuloy na hiningin natin sa ating Panginoon. Sabi nga ng Lord, God is changing us from glory to glory. Amen po ba? Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Kayang-kaya tayong baguhin ang ating Panginoon. Kung dati po, tayo ay laging mainitin ang ulo, no, laging nagagalit, naiinis, ano ho, wala naman dapat kainisan. O minsan ay bigla na lang tayo na nabubugnot, na wala naman pong dahilan, ano ho, no. Titingnan po natin, maya-maya utay-utay po inaalis na ho ng ating Panginoon. At sabi nga dito, bibigyan tayo ng mind ni Christ at bibigyan po tayo ng attitude katulad ng ating Panginoon. Hingi po natin yan sa Panginoon kasi ang sabi ng Lord, humingi kayo sa akin at bibigyan ko kayo. Amen po ba? Sabi dito, by reading and meditating the Word of God, magkakaroon po tayo ng mind ni Christ at magkaroon tayo ng attitude dahil nababasa po natin kung ano si Jesus, kung ano ang character niya, kung anong attitude niya, at kung ano mind ni Christ. Amen po ba? So, ang sabi po ni David, sa Psalms 119 verse 11, I have hidden your word in my heart that might not sin against you. No, sabi nga ay tinatago ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala, no? Huwag akong magkamali. So praise God, pag tayo po ay puno ng salita ng ating Panginoon, lagi pong ipinapaalaala ng Diyos yung atin pong nababasa, no? At ito po ay itinitrain po tayo ng ating Panginoon. Amen po. No? So, ang sabi po dito sa Psalms 119, verse 148, my eyes stay open through watches, no? Through the watches of night, that I may meditate on your promises. Sabi po dito ni David, habang po siya naghihimlay, habang po siya nakahiga, no? Ang sabi po doon ay ano po ang binagbubulay-bulayan niya? Ano po yung inintay niya? Yung pangako ng Diyos. Ano po? Habang po tayo nakahiga, no? Hindi pa tayo nakakatulog, kumbaga po ang tagal natin makatulog. Anong gagawin po natin? Pagbubulay-bulayan po natin ang salita po ng ating Panginoon na nababasa po natin sa Biblia. Amen po ba? Kaya ang sabi po sa John 8:31 verse 32, if you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth and the truth shall set you free. Amen po ba? Kaya ang sabi po dito, kung hinahawakan po natin, kung pinambilaan po natin ang katuruan ng ating Panginoon, ang sabi dito, tayo po ay tunay na mga disipulo ng ating Panginoon at malaman natin yung katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya po sa atin. Amen po ba? Kaya salamat po sa Diyos dahil po tayo na born again, no? Tayo po ay na born again. Dati po ay sino pong sinasamba po natin, no? Tayo po ay
sumasamba sa iba't ibang mga Diyos-Diyosan, hindi natin alam na ito pala po ay masama, no? Hindi pala ito kalugod-lugod sa harapan. Ngunit salamat sa Diyos, isa po tayo sa milyon-milyon ng mga tao sa mundong ito na pili ng ating Panginoon para malaman po natin ang katotohanan na si Kristo lamang, ang siyang ibinigay niya dito sa silong ng langit upang maligtas ang mga tao, no? Upang maligtas ang mga tao. Amen po ba? Pangalan ng ating Panginoon. Amen. Sa John 4 verse 6. Sabi dito, sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except through me. So, praise God. Ang sabi po sa John 15 verse 7, if you remain in me and my word remain in you, ask whatever you wish, and it will be given to you. Praise God. Ito po'y napakaganda. Pag may hinahawakan kang salita ng ating Panginoon, sabi nga po doon, gagawin ito ng Diyos. Amen? Patutunayan ng Diyos na ang salita niya ay buhay, ang pangako niya ay buhay sa kanyang mga anak. Kaya mahalaga po na tayo po'y lagi nagbabasa ng salita ng Diyos dahil nandun yung pangako ng ating Panginoon. May kwento lamang po ako, no? At ito na po yung magtatapos na po tayo. Mayroon pong isang kabataan ako nasaan po ay dumalo po, no? Kumbaga po ay dumalo sa isang crusade. At ito po yung mga kabataan doon, ng mga youth, ay namigay po sila ng mga pamphlets about salvation, no? Paano tanggapin si Kristo. Itong batang ito dahil nakailang ay maraming problema kasi kabataan, mabarkada, at wala na siya kasi problemado siya sa buhay, ang mga magulang niya ay naghiwalay, so sila mga magkakapatid, hindi nila alam kung saan ay ibang kapatid, talagang magulang buhay. So ang ginawa niya, yung dala-dala po niya na truck na yon, ay binigay ho ng youth, isiniksik lang pang po niya doon sa taas, sa taas ng bubong nila. So, ang batang ito ay talagang nag-iisip na gusto na po niya ay magpakamatay. Dahil wala na siyang malalapitan. Hindi niya alam ang katotohanan. Wala pong tao nag-share sa kanya. Bagamat siguro nakapunta doon sa crusade, pero wala sa isip niya kasi puno siya ng problema. On that time, pinaalaala ng Diyos sa kanya. Kinuha niya po yung may nakita siya. Parang kalahati lamang na kumbaga ay yung kalahati ay nakita niya na yung papel na yun, kinuha niya. Tapos binasa niya. At nung habang binabasa niya, nangungusap ang Diyos sa kanya. Nang sabi doon sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, na sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Noon po, habang binabasa niya yon, tuloy ang pangungusap po ng Holy Spirit sa kanya, At the time, sabi yung batang yun nagpatotoo, lumuhod siya, umiyak siya, na sabi niya, may Kristo pala, may Jesus pala, na nag-alay ng kanyang buhay para maligtas ang tao. So that time na sabi niya, na siya ay magpapakamatay na, hindi po natuloy, kasi po nangusap ang ating Panginoon sa isang verse po lamang sa John 3:16. So ganun po, yung ating buhay, we have to sacrifice, para ibigay natin yung oras natin para sa panalangin. Ang panalangin po ay isang mabisang sandata against the enemy. Isang pagkakataon na kung nasaan ay makakausap mo ang Diyos at ang Diyos mangungusap sa iyo, na ibibigay mo yung oras panahon para ipanalangin ang mga tao na hindi pa tunay nakakilala sa ating Panginoon. Ito po yung pagsakripisyo po natin, Pagsakripisyo po natin, sa oras po natin, sa panahon po natin na tayo nagpipray. Mga kapatid, magulang, ito po yung nire-reveal ng Diyos sa akin. Marami pong mga oras at panahon tayo na iginugol, sa walang bagay, sa mga bagay na walang kabuluhan, na hindi nalulugod ng Diyos, kundi ang binibigyan po natin ng kaligayahan kundi si Satanas. Sa ngayon po, ang ating bansa ay lugmok sa kasalanan, kasamaan. Ngunit tayo po ng mga Kristiyano, ang kailangan na isakripisyo po natin yung ating buhay bilang handog sa harapan ng ating Panginoon. Buhay at banal
para magamit po tayo ng ating Panginoon. Prayer po, malaking impact po sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating church, sa ating komunidad, sa ating syudad, sa ating lugar, at sa ating bansa at sa buong mundo po. Kaya po, matuto po tayo na ibigay yung oras natin, mag-sacrifice po tayo. Isang oras po ang hinihingi ko sa inyo na ipag-pray po natin yung darating po national election. 100 days po mula po nung January 29 hanggang May 8, mayroon po tayong 100 days na countdown of righteous national election this coming May. Kaya magbigay po tayo ng isang oras, no, para ipanalangin po natin. Panalangin po natin yung ating bansa. Ipanalangin po natin yung mga namumuno sa ating bansa. Ipanalangin po natin itong COVID-19 na ito na darating na hindi na ito, na wala na ito, no, mawawala na. Ito po ay isa-sanitize ni Lord, no, ang atin pong bayan, ang air po natin, para sa ganun po na wala na pong mga virus na nadadapo, no, napapasok sa katawan ng tao. At alam ko na sa bawat panalangin po natin, sama-samang panalangin, walang bagay na mahirap sa ating Panginoon. Ito lang mo ang hinihingi ng ating Panginoon: offer your life as a living sacrifice, holy and acceptable before the sight of God. Paano po tayo makapanalangin kung ang ating naman pong buhay ay hindi naging kalugod-lugod sa ating Panginoon? Pero tandaan po natin, nandyan lagi ho ang ating Panginoon. As we confess, magsisi po tayo sa ating mga kasalanan, no? Yun po, sabi ko nga sa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek thy face, no? Hanapin natin ang mukha ng ating Panginoon, then from heaven He will hear our prayer, He will forgive our sins, and He will heal our land. Prayer po, no? Prayer ng bawat isa, prayer po ng mga pastor, prayer po ng churches at ng body of Christ. So, praise God. Ito lamang po may bahagi ko sa inyo. Naway po ay magkaroon po tayo ng inspirasyon, magkaroon po tayo ng kumbaga po ay may natutuhan po tayo kahit konti, na may na-retain ang Holy Spirit sa ating mga puso, at hindi lang po natin ito marinig, no, kundi gawin po natin ito. Amen po ba? Na alam ko ang Holy Spirit po ang kasama po natin sa oras na ito, at siya po ang naglilid po sa atin upang pakinggan at magkaroon tayo ng banal, amen po ba? Banal, matuwid na pamumuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Praise God. So, tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, we thank you and we bless you, Lord. Maraming salamat po, Ama. Mga salita mo nawa ay magiging kapulutan, O God, ng pamumuhay ng iyong mga anak na nakarinig. Dalagin ko, i-bless mo ito, Pare God. At hayaan mo na mangusap ka po pa sa pamagitan ng mga salita. Lord, salamat, Holy Spirit, that your guidance, that your divine strength, and even, Lord, ang wisdom, O God, ang first revelation, O God, direction ay pinagkaloob mo, Panginoon, sa oras na ito, Lord. Abutin mo ang aking mga kapatid na nakakinig, Panginoon, sama sila dako, anuman ulod ang kanilang kahilingan sa iyo. Lord, ang dalangin ko, ikaw, O Diyos, O God, ang mag-provide, ikaw mag-supply. May sakit karamdaman, Ama, abutin mo. We pray for the complete healing and deliverance over their body in Jesus' name. Lord, salamat. Dinideklara ko ang pagpapala, himala, kagalingan, revival, restoration, reconciliation, O Lord God. Even pa, Panginoon, O God, yung supernatural blessing, provision mo po, Panginoon, ay tunay na maranasan, O Lord God. Hayaan mo, Panginoon, ang pagpapala ng Diyos, O God, ang pag-ibig ng Panginoong Yesus at pagkipisa ng iyong Santong Espiritu, patuloy naming maranasan hanggang sa muling pagbabalik mo. Lord, we give you praise, we give you glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name, let us say amen and amen. Hallelujah. Walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi lilito, patuloy lamang sa iyo.
susuko